Hi guys! Welcome back to my channel. It's me, Krisa. And nandito tayo ngayon sa Tagaytay, sa Wind Residence. I'm here right now. So mamaya lalabas ako. Bibigyan natin kayo ng update regarding on ano na ba yung status ng Tagaytay ngayon. Kasi syempre, it's almost 1 month na nang nakalipas nang pumutok ang bulkang TAAL. So mamaya lalabas ako. Titignan natin yung mga kung ano na ba yung parang takbo ngayon. Kasi parang kanina nung papunta pa lang kami dito. So, konti lang nung sasakyan, gano'n. Tapos, medyo amoy pa yung ash galing dun sa bulkang TAAL. Tapos, tanaw din dito yung bulkang TAAL. So, mamaya, lalabas kami, tignan natin kung ano ba yung mga, kung madami ba ito. Diba, usually naman sa Tagaytay, maraming tao. So, tignan natin kung ano ba yung mga kaganapan, kung back to normal ba. So, tignan natin yung mamaya. So, samahan nyo ako ngayon sa trip natin ngayon. And, kung hindi ka pa nagsasubscribe sa channel ko, subscribe ka na sa channel ko, and don't forget to like this video, give a thumbs up on this video, and i-share mo na rin sa iba. So, okay, so ngayon, nandito muna ako sa may Tower 1, sa may lobby, kasi hinihintay ko yung pag-check-inan ko. So, wala pa akong tulog, kung makikita niyo sa bulak ng eyeballs. Excuse me. What's up? So, andito na tayo ngayon sa Wind Residence. So, before tayo lumabas, gusto ko muna ipakita sa inyo yung room na ni-rent ko dito. So, sasama ko kayo sa ito yung room. Ayan. Pasok tayo dyan. Okay. So, that is room 1116. Diyan na kagad yung Daddy ni Seb. So basically, ito po yung kitchen area natin. Tapos mayroon sila mga pinaprovide na mga sleepers dyan. Tapos pagtingin mo dito sa my right side, dito yung CR. Ayan yung CR. Basically, may heater yan syempre kasi malamig dito sa Tagaytay. Okay. Yan yung CR. So, ito yung yan. Nakikita na si Seb. Nanonood ng YouTube. Kung makikita nyo, yan. May malaking mirror dito sa side na to. So, ito siya. Yan, it's so comfy. Yan. Tapos, meron silang parang carpet na medyo, basta ang cute, ang sarap niya. Yan. So, and this side, meron silang parang dining area na para siyang bar type. Yan. Na may mga nakalagay is and ito. Yan. Meron dito mga comments. Kung may babasa niyo yung mga comments. First time in Wind Residence, super love and simple and amazing. Tapos may complimentary coffee. Yan. And kung gusto nyong mag-leave ng comments dito regarding our reviews, dito sa pag-staycation nyo, pwede kayong mag-leave, pwede kayong magsulat dyan, tapos ilalagay nyo dito. Yan. And these are the available cups. Even the cups is very Instagrammable as well. Keep on dreaming. Oh, diba? So, ito, natataas to. Wait lang. Yan. So, natataas siya. Depende sa gusto mo. Yan. Okay? Tapos, okay. So, ayan siya.
And in this part, dito naman. So, pagkatapos ng mga dining area natin dyan, makikita nyo, di ba, sobrang relaxing. Ayan, may mga upuan dyan. So, pwede ka ditong mag-coffee, pwede ka dyan tumambay, ganyan. It's very Instagrammable. So, dito naman sa part na to, kumikita nyo may door. Yan. Pagbukas natin dyan. Tchanan! Wow! It's the bed! Okay? So, ayan yung bed. Tapos, nandito yung aircon. And the good thing on this bedroom is there is a mirror. And yung mirror na to is a wardrobe as well. So, ganyan. Sa mga include na silang toiletries. So, dito naman sa kabila, yan. May mga damit na nilagay ko yung mga damit siya. Okay? So, at this side, kung makikita nyo, diba, may malaking... So, kung makikita nyo, may mga malalaking curtains dyan. Dahil, hindi pa tapos ang lahat, mga kaibigan. Shaman! Ay, sorry. So, ayan, meron tayong, hindi ko alam, balcony. Ewan ko, balcony ba yung tawag dyan? So, syempre, i-unlock muna natin yan. Marunong, guys. Oh my gosh. Wait. Halatang tanggap. Yan! Oh my God! So, yes. And this is the balcony. It's very simple and very little lang. Pero sobrang comfy look. Yes! So, and that is the view. Okay, so all in all, tingin ko mag-enjoy ako ng sobra ngayon dito sa ating staycation. Kasi kung nakita niyo naman yung room, sobrang ganda. So, sigurado ako mag-enjoy ako ngayon dito. So, keep on watching, guys. Okay, guys. So, nandito ako sa labas ngayon ng condo unit. Ayan yung labas nun ngayon. And as of the moment, sobrang hangin and sobrang lamig. Kita dito yung taal. So, ayun, napapakita ko sa inyo. Yan ang taal volcano. Hindi yung maliit. Tanaw po yung taal volcano. Ayun siya. Ayan. So, hindi yung maliit. Hindi yung malaki. Kung makikita nyo, halos wala na rin usok na hindi lalabas. Pero, kung makikita nyo banda doon, parang nagka-color white na siya. Which is dapat hindi siya ganun. Tapos parang natutuyo na. Ganun. So, tanaw siya dito. Okay, so malalabas na tayo. Pupunta muna ako sa labas bili ng pagkain. So, kung saan mapadpadang pa ako, doon na lang tayo pupunta. Okay? So guys, andito na ako sa labas. And walking distance lang yung Robinson dito. So, pupunta tayo ng Robinson. Titignan natin kung ano ba yung pwede natin bilhin doon. Nakakailanganin natin kasi wala tayong pagkain bago tayo mag-Netflix and chill, diba? So, yan. Lakarin natin yung Robinson. Okay, so andito ako banda sa may Summit Ridge sa Tagaytay. And maaga pa kasi, 2:40 PM pa lang. So, kung makikita nyo, ayan, konti lang yung tao talaga. As in, and konti lang din yung sasakyang dumadaan. Walang traffic. And kung makikita nyo yung kainan na yan, halos walang tao. Siguro dahil maaga pa, pero hindi ako sigurado. Tingnan natin mamaya. Tingnan natin sa Robinson kung maraming nagkagala. Okay, so andito na kami ngayon sa Robinson. Sobrang nakakapanibago. Kasi halos walang tao, guys. Halos walang tao. Yung mga maliliit na bilihan doon ng parang tiyanggian. Sarado. Tapos, kung makikita nyo yung mga kainan, halos tao. So, pupunta ako sa supermarket. Bibila ako ng mag-withdraw pa naman.
Kasi wala pala akong pera. Kailangan kong mag-withdraw. Okay guys, so andito na ulit ako sa condo unit na nirent namin and natapos na kaming bumili ng aming kailangan. So, bumili kami ng water. Then, ayan yung mga kakainin namin mamaya. So, ayan na, binili na namin lahat ng kailangan namin para hindi na kami palabas-labas mamaya. So, let's enjoy the day and let's rest kasi hindi pa ako natutulog. So, ayan guys. Hindi pa ako natutulog. So, update na lang later. Guys, ang ganda ng ano. So, update ko na lang kayo later. Bye! So, yan guys. Dito ko na po tatapusin yung vlog ko. And sana nag-enjoy kayo sa papanonood. So, kasi wala pa akong tulog, so magpapahinga na ako ngayon dahil it's around 6:33 na ngayon. And, yun, sana maging mapayapa na ang Volcang Taal. And, yun lang. So, kung hindi pa kayo nagsasubscribe sa channel ko, mag-subscribe na kayo and don't forget to click the bell button para updated kayo sa mga video ko. And, huwag kayong mahiyang mag-comment ng mga suggestion nyo para sa next vlog ko. And I hope that I will see you again in my next video. Thank you so much for watching. Bye! Sad.